Hello mga my friends! So, sa wakas, nandito na ako sa Cebu and thanks to Kuya Jacob and Ate Ella for this opportunity. And ngayon ay nasa 21st floor ako sa Holiday Inn Hotel. So, mga my friends, so itour ko kayo sa aking room. Ngayon, ako muna mag-isa. Okay? So, tomorrow, kami na ni Ate sa isang room kasi aalis na si Kuya Jacob papunta sa kanila. So, thanks and kay Jacob, please keep safe always. So, okay, tara my friends, ako mo i-tour kung sa kanindot ang Holiday Inn. Tara, let's go! Okay, so, papasok na tayo mga my friends. Tapos, i-on natin ito. Wow! Look at that. Next. Tingnan mo yung CR. Ganito kaganda ang comfort room. Tara. Ayan, diba? Ganito kaganda, oh. Tingnan nyo. So, nag-shower ako kanina. Nag-shower. Tingnan nyo, may bathtub. Ala! Grabe, may bathtub. Yeah. Sorry. Tingnan nyo yun. O, diba? Kompleto. Kompleto mga my friends. Ito. Yan. Wow. Nice. Cleanliness is next to godliness. Diba? Nice. Tapos ito yan. Oh, tingnan nyo kaganda, oh. Sus. Kaninduta mga my friends. Uy. Alarm. Alarma. Wow, look at that. Sus, kaninduta mga my friends. Natinduta no kung hingani mong bay. Tanawa oh. Wow. So, ang bag nga rin ho gibutang. Napay ko ano? Sa mani? Holiday Inn. Laundry pressing. Napay ka, no? Unsa man ni, yeah, di ba? Nangari, oh, nakaninduta, no? Sus, kaninduta, eh. Napaji plancha. Shoes. Napagaji shoes, oh. Ay, shoes. Shoes, why? Kanang, nga ba, pang sod. Diya, kaninduta, eh. Napagaji TV, oh. Dako nga TV. Na isang TV nga diba oh sus kanindota og hingani ang imuhang kwarto nindot kaayo napagajoy ref oh gamay nga ref cute kaayo tapos napay hello English breakfast napay ko ano sus unsa man ni coffee sugar may kini mineral water nawa yeah nice so naangari ang Holiday Inn no kanindot na tanaw hala sus, kaninduta mga my friends ay. Business park. Ganito kaganda ang business. So mga my friends, kay ba mo kung sa iyong gisakyan? Salamat yun kayo sa Ginoo mga Mary kay safe ang atwang travel padung nga rin sa Cebu o salamat kayo kay Jacob once again og Ate Ella and take good care always and of course kamo kitang tanan kamo nay tay Marlo, Kim and sa akong family. Keep safe always and let us pray always, okay? So, mga tunak ko sa buffet, mga anami. Bye, ingat! Oh, nice kayo mga my friends, huh? Yeah, manis siya my friends. Ang buffet, my friends. Daghan kayo my friends. Buffet. Daghang kay kapilian mga my friends, oh.
Mani ang buffet, so mupili ra ka ano sa imong ganahan. Woo! Mani ang buffet. Buffet. Kalamihan sa buffet. So, ganun kaganda mga my friends, no? So, ako ra ang usa karon. So, nindot kaayo, no? Ang room, no? Sis, kanindot ay. Kung hingani ang imong room, no? But anyway, salamat sa experience Kuya Jacob and Ate Ila. And of course, sa atong ginuog si Mama Mary. Yung naka-experience ko, ani. Nice kaayo. So, salamat kaayo sa pagtanaw mga my friends. Ayaw mo kalimot pag-subscribe sa atong YouTube channel, Tony Omela. O sa ato ang Facebook, Tony Omela. O sa ato ang Facebook page, Tony Omela. Sa ato ang Osaka Facebook, Tony Digman Omela. So, natin Tony's cute 7 times. So, God bless as always. Bye. Ingat.